channel, no? Pero Aranista, no? Sorry, no? Nagtala ko. Kay balag mo, kampal ko tani, ng mga ambahanon di Pirot, kay sabi ko, may pagpagali, ano ang isa ito? Dili sa aton channel, Pirot, Aranista. Yan magkatulungan naman ako sa inyo sa pilang mga ambahanon, no? Kaya na, naparapay dito kinangato na amigo, kami nga, kung may mga bagto kung mga ambahanon, yari, tulong na tulong siya. Hindi nga, ambahanon na nagtigulong, halo, pis-pis, nga nabilang. Halos hindi matungkad ang mga problema sa mga katauhan na nagapinitin siya. Kautimaan-antos ang pagsakripisyo sa mga pumuluyong natuman ikapikado. Ano pala ang tuyo kung mga plano sa tagdumandahan sa atong gobyerno? Pagod sa COVID-19 tanan nagabako kaangay sa pis-pis na sa aula na bilanggo. May kahulan pa ay nagkasulhayan na kinatigana para sa atong tanan. Ang pagpangamuyo na lang ang paglaong ako, ang kasanag magbabaw sa kaluluwa. Hindi lamang kita magdulang sa pag-asa, kaya nga itong Ginoo may kinatigana. Ining mga pagtilaw kahimuan sang pangontra ganin, nga kita tanan sa Diyos magkilala. Ano pala ang tuyo kung mga plano sa tagdumalaan sa atong gobyerno? Pagod sa COVID-19 ang tanan nagkabakhukaan, ay sa pis-pis na sa aula ng bilanggo. May kahulan pa ay ang nakahilwayan nga kinatigana para sa atong tanan. Ang pagpangamuyo na lang ang paglaong ako, ang kasanag magibabaw sa kaluluwa. Hindi lamang kita magdulang sa pag-asa, kaya nga itong Ginoo may kinatigana. Ining mga pagtilaw kahimuan kung sa pangontra ganin, nga kita tanan sa Diyos magkilala. Ining mga pagtilaw kahimuan
kalimuan sa panguntrakan makita tanan sa Diyos magkilala. Okay na? Umayad to ang balon, ang nag-artikulo, ang ng pispis nga nabilang ko. Yari pa ito, may isang kambanon nga nag-artikulo, demokrasya, gin kalimutan. Bilangan na dyan. Ari ang kambanon nga nag-artikulo, demokrasya, gin kalimutan. Pagkapait siningamon dinangatan demokrasya lupos ng ating kalimpan hindi lang sa Pilipinas lupos din na kalimutan. Mga pastor, manunudlog ang mga pari daw tanong na nagkalabanggi kayang mga dahon marunong sa hinali ari-ari kap nag-ingon ang ilang pagpamuti. Hindi lamang ang manghiling kasumbaran sang problema sa mga katauhan. Ikaw lang Ginoo ang among dalampang nagmahil-layo kami sa mga katalagman. Yari kami na mga tumulo nagkakampo, nagasaling sa imo ang ginapatuman naman sa gobyerno amon nga tumanon sanggit sa kapuputon mo manunodlo mga pastor at pari daw tanong nga nagkalapanggi kayang mga dahon naroon sa hinali ari-ari kap natimon ang ilang pagpamuti. Hindi lamang ang manging kasumbaran sang problema sa mga katauhan. Ikaw lang Ginoo ang among dalampang agumahil-layo kami sa mga katalagman. Yari kami na mga tumulubo nag-aampo, nagkasaligid sa imo ang gitna patuman naman doon sa gobyerno among nga tumanong sa pisak ng butong
mo. Ang ginapatuman naman doon sa gobyerno, amon na tumano sa tigsang nabubuton mo. Okay now? Dito no, yung banon. Lagi na dulot na pulsinyo. Dito yung mga banon. Gina upod sa itong mga banon. Ginagawa shout out din natin. Upod gina dulot din natin sa itong mga kitalangga mga OFW. Upod sa taran ng mga nagkasubaybay din sa sining atong channel, no? Pero maraming sa binagit sa kay Ma'am Mary Ricaban sa Florida. Sa kay Ma'am Sanchez, no? Sa kay Ma'am Jima Moneba, taga Subuman, sa kay Ma'am Emily Titigo sa Gagayara sa New York, no? Taga Subuman sa kay Abyan Kubuita, sa kay Abyan Fidel Aradis, no? Yung hapon lang naman tayo mapag-taon na siya, taga direct sa atong mga pinalangga, mga ini mga yung gao ko mga taga Bisaya, Visayas, no? Mr. Visayas, o taga Masbate, no? Sakay Ma'am, sakay ukon sakay Inday Lori, Buila, no? Ukon sakay Dairos, no? Sakay Tuto, Rivera, no? Na taga Bacolod, no? Na Subong. Karadyan, citizen na yun siya. Kaya sa atong magaling na mga ban, putobili ka mga nagasuporta sa sining nga manong, sa sining nga atong channel, dali tayo lang paglalo ng mga kapasalamat nila ko sa inyo. Labi na sa mga nagulong sa atong nag-Gcash, no? Nakugin na bagay para sa kaya ko sing mga banos na sa inyo, kung nga, diri lang bagyo sa banon. Amo lang niyang madulog ko sa inyo. Galing yung sa atin, hindi mo natin mo ka na. Tungkol sa kadamo sa inyo mga kuhan, kung at least kung mag-pag-create total live na nini, kapag shout out o kung mag-message ko mo, pasahon mo namin rin. Okay, maraming salamat. At least kita pala yun, yan ay, ang pilang mga shout out. Shout out sa kay Arthur Aranda. Tay, mayong hapon lang da sa inyo, tanan keep safe lang, permi kamusta ka na hambal ni Nong Ed. Ay. Ano sa message sa ring bigadad law sa ko no, ma-request ako no handumanan bala to mo. Okay. Good PM idol tay, pero pwede maka-request no song nga hampak sangguma kung pwede lang. Salamat tay, God bless salong ng permi kag mayong lawas ng ahambal ni Elena Noes. Tay, mayong hapon tayo, lihog ko shoutout sa mga anak ko, Ashley, Adrian, and Adriana, dira sa Barangay Santa Ana, Batad, Iloilo, kag sa mga Martinez family. Salamat gintay, God bless po from Hof, Saudi Arabia. Ay, thank you again sa inyo po subaybay. Okay, no? Yari, katulong naman ako sa inyo sa mga sining sa kambano, maging pangabaygi sa atong na sinalagda na nagasubaybay sa sining channel sa kay Tupit na Rivera, no? Ang ginapangabay nila, hindi nga parang siguro ang dumama para gipsin. Swerte ko pala ay mag-isip akong kapalaran. Ino ako naging bayaan sa mga pagdali magkalalauran. Sa tingin ko na pala pangitao, ang matangkis, di mo nga po
Tulong mo naging turan sa aking nagpapalipay sa takipong kapuhin mo sa karoon di sana luwang ng aton kapupot ang sakit na pagkapatulog kay hindi nga lawas isang nalungdan atong pagkasungkos ang sulti natin yari ang sinusunod patuna ang turawan mientras muli kita iwan ikaw sa iyong paglagad ng paglalipay sa kundesa ng iba Ilaw sa pinakaturawan sang kalipay na tungkin sa luha kalipay na walay katapusan na nagpabilin na hantumana sa karoon di sana luwang dangatun kapupong bukid na pagkapatulog ay hindi ang lawas isang anong dangatun pagkasungkot sa yari ang sinusubat muna ang turawan mientras muli kita iwan ikaw sa iyong paglagad ng pagpapalipay sa putesang iba ilang isa'y nakaturawan sang kalipay na tungin sa luha kalipay na walay katapusan na pang nagpapigil na hantumada kalipay na walay katapusan na pang nagpapigil nga hantumada. Okay na, ang mga sunod, naging pangkaigil ng banon, siguro, handumana. Yari ko gali, ang isa kang banon, pangkaiman, siguro, hampak sa lupa.
manupa. May katuwa na ang galit sa luma. Tuhan natalipay sa kasadya. Papadpad ang libog kung mga problema na nangatid ito kay manaya-naya. Kapawas sa langit kang umang makita. Paslawag ang dalit ng tanda. Nagtamis kalipay kasadya matula. Ang nakabuhi magulak sa lupa. Ang pagkakulalay pulosin kahulugan. Tuhan na nagpatya na tuyang-tuyang. Tulog sa gitara kahong pamatihan sa nagkahigugma naginhang turawan. Ang pagkatulalay pulosin kahulugan. Tuhan na nagpatya na tuyang-tuyang. Tunog sa gitara matahong pamatihan sa nagkahigugma naginhang turawan. Tunog sa gitara matahong pamatihan sa nagkahigugma naginhang turawan. Okay, no? Ano na? Meron na. Nadulot ko na sa inyong pangabay, no? Kasi makita mo pa tayo, matukin naman na nagtas ng pila ka mga siyapaw. Nami na salapay na yung ano. Gani, masalapay na lang kanina. Ngala ko mga nikitaon humito sa guwakay. Nasalapay na gina. Okay lang? Si Mira. Tay pero pag-shoutout naman sa family Penuela dira sa Saraga kag Kalinog Iloilo Sa mga from Mira pamiligling ha? CSDM Bulacan. CSJ. Mayong hapon sa kay Joseph Entuna. Pwede request si ano song kadtong imong mga kanta sa una hambal ni Joseph Entuna. Oh. Okay. Shout out sa Rivera family sa Negros kag Tonato family sa Bacolod kag Barangay San Dionisio Iloilo halin sa kay ng Eduardo Rivera. Shout out sa kay Ka Dudong live video and work just sa may Dubai. Okay, no? Kaya may nagkapangabay din sa isang kamba, mga Cebuano, no? Mga pulong. Sa pulong mga Cebuano, biyari, no? Idurog sa inyo yung isang kamba, no? Artikulo sa pinilihan ko. Kinig kayong babae, makalisot o karo, ilabing na kung sila tatang. Makakita ang wapo, mag-isip-isip kayo, kaibig sa ilang kakambo. Kanya sa'yo kayo na siyang ilang-ilaho, pahilong na manukulong. Ang panakiyaman ang pasiklang tanang sa ikan sa lalaki na ibuksa. Ang pagod ng laki, ang pipigong pangagway, sa kunin kayo likay-likay. Upang siyang tumulong, pagkabukan sa nawong, pagkalisod kayo sa ilong.
Nagundang ang kung siya pagtanong, naliligog kay ang hinungdan, walay lamang mukha, alam sa lalaking kaatubang. Muli kakanin ang lalaki na gwapo, tayo isipusip ay tinulo sa buko. Apang lagi kay apik man kini, mga gwapo isurrender, lamiligaan ang ulo. Usapin kay papatong ngayon pagpilipiling, magwapo man siyang malilig. Kay ang kaampungan, ang sukaranan sa kakaiban ni kalimutan. Sa iyong pagpilipiling, ikaw niya'y maigan sa kikingon na sangitan mo. Sige pili-piling, sige pili-piling, sa pinilihan ka na pahuli. Kakanin ang lalaki na gwapo, tayo pusi, tayo tinulong siya buko. Apag lagi kay apik man kini, mga gwapo isurrender, lagi niligaan ang ulo. Usapin kay pabato ngayon pagpilipiling, makuman siyang umatiling. At ang kaampungan, ang sukaranan sa kakaiban ni kalimutan. Sa iyong pagpilipiling, ikaw niya'y maigan sa kikingon na sangitan. Sige pili-piling, sige pili-piling, sa pinilihan taon niya mahuli. Okay na? Ang weird na. Okay, no? Ito na, mga banang nagkatigulo sa pinilian po. Dua utang Cebuano, no? Yari pag ito, no? Ang banang nagkatigulo, mabugnaw ang lasa. Kasi, siyempre mo lang yan na sa ulo ko gawin. Ay, pang-ris na nawawadaan man ako sa record ko mga Cebuano ba? Okay lang. Ay, i-research ko ba yung karang kung magpangabay ka mo, yara kayo. Yari no? Ang bangon ng nagtigulo, mabugnaw ang lasa. Mabugnaw ang lasang napipilihan, ang silap sa agaw pilihan, ang dahon sa kahoy kung saan pagsama katao sa iwang pag-iyo. Ihangat ko langit ng pag-iuwi, nga mga pupuntahan ko mamuking tao. Ang akong pagkapos ang iyong kamuwadon sa ako dahil ako kang pagkahapong hintay sa iyong iuwian. Daw sama sa langit ka nangananaw, di ko magkamot ang iyong kahanyakan na ulang dahil ako na
Mabugnaw ang lasang niyang inuwian. Kahumot sa aking kalamisan tubig. Kung mahimo dahil ang ko, ikaw palang kamanda. Kanino mo mabigit? Mabugnaw ang lasang ng inuwian. Kahungod sa aking kalamisan tubig. Ang mahimo ita'y dagpitong ko, ikaw palang kamanda. Kanimo mo Okay na? Ano to? Nagpangabay sa mga Cebuano o mga Bisaya ng mga banon ato. Nagtugot ko sa inyo, balito ka ang banon. Okay? Ang sistema sa padayon. Yan naman ang pila ka mga siyampak. Happy watching sa kay Inday Purangkay Vlog. Mayong adlaw, idol, pero pwede request ang kanta mo nga uhaw. Salamat kita sa kay nung Junjun Dago. Okay. Thank you gali kay no kay Sir Kadodong live video and work nag-send sa kang dollar. Oh. Thank you kita. Ano ka vlog mo na siya? Oo. Okay lang. May mga channel man sila. Oh. Oh, man sa kay Inday Purangkay Vlog. Shout out lang gali ah. Line man ninyo Content nila line man. Line man ninyo nga content. Good afternoon, Tay Pirot. Kabay pa nga, ayo ka na. I've been listening to your song since I was a kid. Sa mid-30s now, I still watch your videos and live stream on YouTube. Please sing Provincial Jail. Think about MG Gents. So, rin ang provincial jail, hindi na akong kanta. Kaya amigo man ang nagkakanta, si Kamlon. Kalitin iba ko sa ulo. Happy watching sa kay Roselier Nicolas. A shout out sa mga pamilya Banes sa San Dionisio, Iloilo, Hamanika, Dudong live. Okay na? Yari, no? Ang banon. Ganito. Pangabay. Tigulo. Uhaw. Katulad sa aso sa diin na ang aking panukan. Nagkakaligan kating sa ligan sa diin na kalipay na masulang na lumabay ang sa pagsarap ko. Ginaulan ko sa
pagbalik sa akin sa titik naman karoon tamdaman ang kahiligiyon ang bukhan ko ng buhaw ikaw lamang ang makapaumpang kinakulan mo sa hikap pagbalik mo sa akin sa titik naman karoon tamdaman ang kahiligiyon at dughan ko na buhaw ikaw lamang ang magpapaumpang sa titik naman karoon tamdaman ang kahiligiyon at dughan ko na buhaw ikaw lamang ang Okay, no? Sumito ang banon na nagtigulo uhaw, no? Yari pag ito, dulot pag sinyo, ining sa kang banon na nagtigulo panyo sa himay. ayaw ka magkipig kanong sa lugar samtang nagailig dughan ko daw mabuka pahiri sa panyo sa himaya agot ang kapungaw ang mag-ama na magulang kung makita ko ikaw nga nagkakilig ko daw ginakuryente ang akong korason hindi ko maantos sa kapugalino magtulog sa imo nga nagkapilas mo magpunong ngay kita tugtog katugtugan maghikog manay simwalay katapusan hapos mo kakapos ko ang mangintalaksan sa matutog na gugma nga huwara kung ano man ang mahabol na kahigyan sa likod mo lang ako nga handa magsuporta hindi lang mapangalakan sa akong magkonsulta atong sa luha kung ano man na problema kung makita ko ikaw nga nagkahilig ko daw ginakuryente ang akong korason hindi ko maantos sa kapugalino magtulog sa imo nga nagkapilis mo magtulog
higog malay, sing walay katapusan. Hapos mo kag hapos ko, ang mangintalaksan sa matutog na gugma, gugma nga huwaran. Kapunan no bigma ang mag-abot nga trahedya. Sa likod mo lang ako na handa ang magsuporta, hindi lang magpangalaga sa akong magkonsulta. Atong nasa luha kung ano man na problema. Atong nasa luha kung ano man problema. Okay na, dito no. Ang tigulo tapos inyo, ang nagatigulo pan nyo, isang himaya, no? Upod sa tunggit pangabayan ng banon, nagatigulo ang wow, no? Yari naman, pila naman ang mga gikan sa ato ng mga kuturan, mga duwang lang kanta. Kaya mapo, ay huwag man ang inyong alagan. My song, it's my favorite nung nasa Haminan, Kapis pa ako. Shout out naman kami dito sa Kamarin, Caloocan. Sa kay Rosdar Nicolas. Ano ang kanta ko, no? Huwag man ti, ano, Huwag. ang amorot ko nang OMG, please, watching from Canada. Mal ni nung Ed. Okay. Happy watching nung. Thank you sa pag-unong. Shout out sa Nabalik inyo kita nga sa Tracy nga nagalantaw. Subo Nagabalik kita sa puno sa atong nga fanpage mo, no? YouTube. YouTube niya gani. Kaya, kabay pa nga maglantaw mo, siyempre, line man niya sa YouTube na itong line man sa fanpage. ang sa fanpage sa mga amahan. Hindi man ni siguro magpat sa atong si Google. Kaya kaya, ginapabalo lang natin sa inyo nga mayara kita sa fanpage na to, no? Kaya ano mo, kay nahack tong una na to, kanugon tayo sa to, na 22K na tayo yung follower, galing yung ano na, kaya mga kabyanan na to na yung magkutura na to, kaya wala man sigurahon mo. Sige lang, at least, bilang pa na to na hindi na kita Dulaan sa paglaom. mga kuwanan sa aton, mga mga hindi na kita magpadala-dala sa mga istorya, sa mga matamis ng mga pangkuhan nila. Okay, no? Kung hindi mag-personal sa ako, hindi kita kuron. Okay, madam. Diyan ang ambahan, no? Nagtigulo, yung pangabaygit ni Tued, no? Rivera. Yung ambahan, no? Nagtigulo, OMG. First time pa lang na amon ka nakita, daw speaker ka na nagpilit sa panumpuman, na abala na hindi ka kimalintang. Nag-frustrated na ako pang lamang sa iyo. May tinikon na ako nagkaamurugon.
Maapasok mga pinggan, kay ikaw lang ang sa akong kaisipan. OMG, excited lagi ako na maano ng tugma mo. First time pa lang na akong nakita, tapos tigil ka na nagpilit sa parumang na abala, nga hindi ka kinalimutan. OMG lang, frustrated na ako pag lamang sa iyo. May tinilong nga ako nakaamuro, samtang ako madamay sinipin na ito. Ang tinig ako, pero di lamang nagkakalapa ko. OMG na, excited lang ako, mahibalan ang sapat mo. Ang obra ko, halos wala singkahumanan. Nakapunta, maapasok mga pinggan, kay ikaw lang ang sa akong kaisipan. OMG, excited na kita ko ng tugma mo. OMG, excited na kita ko lamang ko ng tugma mo. Okay na, umuyag to no, ang tagat. Tigulo OMG, no? Yari pagid lang, iniya mga wanan niyo, para may yung-yuman man tas ang mga lyrics sa sini, no? Ng bano, no? Nag-artikulo ini ang kinaatman. Yari, no? Para gito. Bilang pangatapusan nato ng tulong sa inyo, no? Nag-artikulo kinaatman. Tugtong ang ikidos. Tapos kung ito nyo, gini. Hoy, gua na gua. Yari, no? Nasalakpanat na ang staff. Nagtigulo kinaatman bilang pangatapusan nato ng tulong sa inyo. Sa isang barangay sa ikat sa bukid, may isang tinugang na nasugid-sugid. Kung magtungang gabi, nagasakay sa silihid, kung magtunto at lauligid lang aligid. Sang ako nagalakat sa isang talaytay, ako nalang tawan, pamalig na diugay. Sang palapitan ko kang magpanagbalay, ako ang gigawang at akong nalinay. Ang iyak katahon, wala si kaangay, maputi ang buya, nagabawon ang kilay. Kung magyuhong-yuhong daw magkasululay, kan ang akong bukhan daw pinalakugay. Yato nga babayi, isa ka manubulong, madamong nasalpag nga mga masakiton. Kay may kinaadman sa pagkakwakto, na pangayo ang sakit pinaagi sa hampon. Ang iyabalan Diyos, magtikas ang langaw, di na isang bitik kag apos ang tungaw.
istorya pangalan nga labing bitugan sa lising sang luwag kang dahon sang sigaan. Gamot sang haligi kag dahon sang lakban, pangtambal sa pinitugan, sakit sang tubahan. Ini nga istorya mga haka-haka nga ginuhol-tuhol sang malabang tila. Kung magtipon-tipon tayong kala-kala, katungganan sang iba nila ginaguba. Ini nga istorya mga haka-haka nga ginuhol-tuhol sang malabang tila. Kung magtipon-tipon tayong kala-kala, kanungganan sa iba nila ginaguba. Okay na, nakayulo mo mo. Dili lang ari kita kutog, no? Kaya, simple. Tugtog naman. Paway-way man na inyong alagad, no? Tug-tug naman kita sa liwat, no? Sa sunod. Domingo, no? Hanggang sa atong balingapan page, no? Google, no? Parang, ano na ito, i-promote ko ng page ko diri sa atong channel kay sanglit kay simple nagpan mo. Ginawan ka iba, no? Nagin-hack nila, kung nila ibalik nila kay hindi na kumukuha kay siyempre nabalaan nila ang sekreto. Ilan na lang na. Balik na lang ko sa puno. Okay, ano? Maraming salamat. Kaga, mayong hapon lang sa inyo sa lantaran.